Noong panahong iyon mula sa sinagoga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay ni na Andres at Simon. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyanan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman at nagpalayas siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang napuok at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at kanyang mga kasama. Nang siya ay matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa mga kalapitbayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Kapernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Ikalimang linggo sa pangkaraniwang panahon sa kalendaryo liturhiko ng simbahan. Ngayon po ay ikapito ng buwan ng Pebrero, 2021. Mula sa sinagoga, nagtuloy ang Panginoon sa bahay ni Andres at ni Simon, kasama ang magkapatid na Santiago at Juan. Nilapitan ni Jesus, nagkataon na nilapitan po ni Jesus ang may sakit na biyanan ni Simon Pedro. Hinawakan at ibinangon at naibsan ng lagnat. Ito po yung puntos na nais kong bigyan ng buhay sa ikalimang linggo ng pangkaraniwang panahon sa kalendaryo ng ating simbahan. Ang paglapit ng isang manggagamot, ng isang guro, ng isang tagapangaral sa isang pinagmamalasakitan na miyembro ng pamilya ng kanyang mga alagad. Yung paglapit na yon ay pagmamalasakit. Yung paglapit na yon ay kapamilya ang diwa. Yung paglapit na yon ay upang mapagaling at maibalik ang dating kalusugan ng isang minamahal na tagapaglingkod. Dahil sanay na sa paglilingkod ang nasabing biyanan ni Simon Pedro, sa pagkakataong iyon, ang guro at maestro ang siya namang naglingkod. At nandoon ang kooperasyon ng bawat isa dahil yon ang hiling ng tunay na Kristiyano at tagasunod ni Kristo. May lagnat po ang biyanan ni Simon Pedro, ang wika ng isa sa mga disipulo. At yung paglapit na yon ay pagtugon agad ng isang manggagamot, ng isang may kapangyarihan, ng isang may karisma, ng isang tunay na naglilingkod. Dahil ang pangako ng Diyos, papupuntahin niya ang kanyang anak bilang isang tagapaglingkod sa sambayanan. At nasabi rin ng Panginoon, "Naparito ako sa mundo, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod sa sambayanan." Yung paglapit na yon ay paglapit na mayroong malasakit, mayroong pagmamahal, mayroong awa, mayroong habag. Sa panahon po natin ngayon, magkakalapit ang magkakapitbahay. At sa buhay natin bilang mga Kristiyano,
sa diocese mayroong tinaguriang kabarangay, kalapit bahay, pero kailangang maging kalapit buhay din. Dahil sino ang magtutulungan kundi ang magkakalapit bahay, ang magkakasambahay at ang magkakabarangay. Sa panahon pa rin ng pandemya, ibinibigay sa atin ang paalaalang malayo man tayo sa isa't isa, malapit ang puso natin at isipan sa bawat isang mananampalataya. Kahit malayo ang distansya, malayo sa isa't isa pisikal, yung puso at damdamin, malapit pa rin. Yung kalooban, malapit na malapit pa rin. Ikalawang salita na binigkas sa Ebanghelyo ay yung salitang paghawak. Hinawakan ni Jesus ang pwedeng masabi sa kultura ng mga Hudiyo na kung may sakit, huwag lalapitan dahil mahahawa. Sa panahong ito pa rin ng pandemya, ibinibigay sa atin ang kahulugan ng paglapit. Subalit, matapang si Jesus sa paglapit. Matapang si Jesus sa paghawak. Matapang si Jesus dahil yung tapang na yon galing sa kanyang Ama. Dahil yung tapang na yon hindi tapang ng isang taong nagagalit, nagmumura, kundi yung tapang na mayroong pagmamahal, pag-aaruga, pagkalinga. Dahil yung paglapit at paghawak ay isang bagay na nakapagbibigay ginhawa tulad ng isang nanay para sa kanyang sanggol na kasisilang. Hawakan mo ang daliri, hawakan mo ang kamay, haplusin mo ang likod kapag napapagod. Nawawala yung nasabing pagod. Humihinto ang pag-iyak ng isang sanggol. Naalala ko pa noong ako'y oordinan bilang isang pari. Nasabi ko sa nanay ko, "Nanay, tabihan mo nga po ako dahil parang pagod na pagod ako. Simple lang paghagod sa aking likod, siguro makakatulog na ako." Dahil matagal kong di nakasama ang nanay, pinagbigyan niya ako. At sa paghawak lang ng nanay, dahan-dahan akong nakakapahinga. Sa pagtabi niya sa akin, parang nung ako'y maliit pa, nasabi ko sa aking isipan, ganito si nanay nung ako'y bata pa. Ganito pa rin si nanay sa aking paglaki at ngayong iiwanan ko sila. Nandun pa rin ang kanyang lambing, nandun pa rin yung kanyang haplos, nandun pa rin yung kanyang bertud, yung kanyang magical hand na nagsasabing, tulog na bunso ko at sana'y makapahinga ka at mahimbing sa mga kamay ko. Hinawakan tayo ng Panginoon, hinubog tayo ng kamay ng Diyos, obra maestra tayo ng Panginoong makapangyarihan. Dahil sa lahat ng nilikha, binigyan tayo ng buhay, kakaiba sa ibang nilikha. Hindi kaya tayo nakakalimot sa Kanya na magpasalamat. Ano ang uri ng pagpapasalamat? Dahil hindi tapos ang paglapit, hindi tapos ang paghawak. Nandoon pa rin yung Panginoong tinulungang makabangon ang isang nanghihina mula sa pagkagaling sa kanyang lagnat na nagpahina at nagparupok sa kanyang buong pagkatao at buong katawang lupa. Ganyan din ang Diyos sa tuwina na kapag tayo nagkakamali at nagkakasala, nalulungkot, nagdadalamhati, nagiging sorry tayo sa kalagayang iyon. Subalit, napapabangon tayo ng Panginoon kapag naririnig natin ang kanyang tinig, kapag naalaala natin ang kanyang payo at aral. Ganon din tayo bilang miyembro ng familia. Malayo man tayo sa ating familia, malayo man tayo sa ating mga magulang, kapatid,
o nakatatanda ng mga lolo at lola. Sa panahon ng ating bigat ng problema, sa panahong ginupo tayo ng maraming pagsubok, mayroong paalaala ang pangaral ng Diyos sa pamamagitan ng paalaala at payo ng ating mga nakatatandang miyembro ng familia. At yun ay nakakapagbangon muli, nakakapagbigay lakas muli, nakakapagbigay ng sigla at panibagong lakas. Yan ang ginawa ni Jesus sa biyanan ni Simon Pedro. Dahil mahalaga ang tungkulin na minamaliit ng marami. Ang ipaghanda ng pagkain, inumin, na magbibigay ng lakas sa katawan, ang barkada ni Jesus, ang 12 alagad. Pagkatapos na mapagaling, pagkatapos na ibinangon, nandun yung ganti ng pagmamahal, nandun yung ganti ng pagmamalasakit, nandun yung pagpapatuloy ng lakas ng kanyang buhay, dahil ang nagpagaling sa kanya, isang Diyos na makapangyarihan, isang propeta ng katotohanan, at isang maawain na maestro at Panginoon. Sino siya na hindi magbibigay ng kaukulan na tugon sa napakagandang biyaya, sa napakahusay na himala na sa kanyang buhay, isang Diyos na nagkatawang tao? Humawak, binangon siya, nilapitan, at muling isinauli ang minsang buo na pagkatao, katawang lupa na nanghina. Dahil ang nagbigay, yun ding nagkaloob. Yung nagkaloob, yun din ang nagbahagi. Yung dating nawasak na buo at binuo muli ng isang Panginoon na nagbigay sa kanya ng pagkakataong maging disipulo rin na tagapaglingkod at katiwala na may pagmamalasakit, na mayroong mabuting kalooban para kahit sa pagkain at matamis na inumin na alak at malamig na tubig, sa bawat pagod ng isang gurong naglalakbay na tagapangaral, sa bawat pagod at hapo ng mga alagad, mayroon silang tinutuluyan, mayroon silang napapagpahingahan, mayroon silang napupuntahan. At yan yung pagdalaw ng isang Panginoon sa buhay natin. Dinadalaw tayo kapag tayo inaanyayahan sa simbahan. Dinadalaw tayo ng Panginoon at sinasamahan kapag tayo'y sinusubok sa buhay. Binibigyan tayo ng pahinga sa loob ng ating katahimikan kung saan napapakinggan natin ang kanyang payo, ang kanyang pangaral, at napapahawak tayo sa kanyang mga kamay sa haplos ng kanyang pagmamahal, higit sa lahat sa Eucharistia na ibinibigay sa ating pagkain, ang kanyang katawan at dugo, lumalakas, muling sumisigla, para katulad ng biyanan ni Simon Pedro, mayroon muli na lakas at kalusugan na sinisikap maibalik ang paglilingkod at kabutihang natanggap mula sa isang Panginoong mapagpala. Amen.